Paano nga ba mag-sign up sa BPI online banking? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Sa BPI mobile app, para makagamit nito, kailangan mo munang mag-sign up. So, ang gagawin natin ay i-open ang Chrome. Andito ako sa website ng online.bpi.com.ph. Pero, kung umpisa pa lang, i-search nyo muna yung BPI online at pumunta dito sa www.bpi.com.ph. Tap ko yan at i-tap itong login. Hindi tayo mag-provide ng username and password. Instead, gagawa pa lang tayo. Tap ko tong register now. Tap ko tong I understand. At meron tatlong product na pwedeng i-register. Kung meron kang deposit account, ito yung savings account or ATM, debit card sa BPI. Pwede rin naman yung credit card at loan. Kapag deposit account, i-provide mo lang yung account number mo at yung birth date. Kapag naman credit card, i-enter dito yung customer number. Ipo-provide ito sa'yo o kaya naman sa statement of account, i-enter din ang birthday. And then, yung last naman is yung sa loan. Kung sakaling nag-loan ka sa kanila, mapa-personal loan man yan, car loan, o iba pang loan, basta sa BPI, i-enter dito ang loan account number at yung birth date mo din. So, enter ko lang dito. Yung birth date, pili muna ako ng random date, tapos correct ko na lang siya. Okay na, tap ko tong continue. Mag-nominate na tayo ng username and password. So, enter ko dito. Next naman ay yung password. Sinap ko tong eye icon para makita yung password kung natatype ko ba correctly. Pero pwede nyo ring i-hide yan at papalitan ko tong password para for security purposes na din. Next naman ay yung email address. I-confirm ko lang yung email address. So, 2 beses ko siya i-enter dito. How did you learn about BPI app? Pwedeng sabihin ko na lang ay YouTube. Tap ko tong I agree. Ito yung terms and conditions. Pwede nyo i-tap to at basahin kung interesado kayo. Pero sa akin, okay na. Tap ko tong submit. Mag-send ng OTP dun sa phone number. So, tap ko tong yes, send me the code. At hintayin ang code or yung text pala na ma-receive from BPI. Na-receive ko na siya. I-enter ko dito yung code. Tap confirm. Successfully created BPI account. Tap ko yung okay. At ganun kabilis mag-create ng BPI online account. Gagawin ko rito is mag-login ako gamit yung user ID and password. Tap ko na tong login. We will send you 6-digit code to the following number. Yes, send me an SMS. Hintayin ulit ang code. Tap confirm. At ito na yung BPI online account ko. Andito rin yung savings account. Also, yung iba pang mga features. Tap ko tong 3 lines. Pwede mag-transfer. Close ko lang to. Pwede rin mag-load or magbayad ng bills, mag-invest, at marami pang iba dito. Kahit yung pag-request ng debit or ATM card, pwede rin i-request dito initially and then pwede nyo i-claim dun mismo sa BPI branch. So, ganun kadali mag-register dito sa BPI. Pwede nyo rin i-access yung BPI mobile app at pwede nyo i-check itong video tutorial sa bandang baba kung paano i-setup ito for the first time. Also, yung iba't ibang mga features at kung ano pa yung meron sa BPI mobile app. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!